Good morning, guys! Meron akong bisita. Kasi meron din akong bisita talaga. Para ako hindi naligo. Kasi hindi ko binasa yung buko ko. But we will go sa Kmart kasi we will film the My Husband Buys My Outfit video. We will do that. And then yung port, may laro 1:40. So we have to do the shopping before. The shopping and the filming before 1:40 kasi dapat before 1:40 nandito na kami, guys, kasi yung port niya. I think I'm gonna put a little bit of makeup on. I'm not sure if I'm gonna wear this. It actually looks really nice outside. Ganda ng weather. See, it's sunny and nice. Okay, ready na. Nag-makeup ako ng konti, tapos nagpalit din ako ng outfit. I'm wearing this from Ice, Less is More. And then cardigan, same black jeans, and I will be wearing my shoes from Muy Bien Bonita. Ganda ng foundation, tignan. I'm using the Lancome na foundation. And then sa lips ko is the ColourPop lipstick na... Ay, wait, hindi ko siya susutin kasi kitang-kita yung yellow socks ko. Ito lang susutin ko yung from Shein ata to. Kita din. Hindi na lang ako magsasocks. Dito kami sa Hungry Jack's, guys. Dito kami sa labas kasi maganda yung weather, hindi malamig. Ano na? We got Super Stunner Meals. Yung kay Dan, triple cheeseburger. Yung akin, chicken royale. Yung maliit yung akin. So, meron siyang burger, fries, nuggets, at saka drink, at saka ito. For $6.95. Right there? Yeah. It's cheap. Not bad. Not bad at all. Yum. Let's put the ice cream in the bag. Oh, yummer. Yum. Mukbang. That looks good. Mine is boring. Chicken. Chicken lang. Oh, good. It's good? Very good. Yeah? Can I have some? Aside. Yeah. Jesus, mate. Boring. Yours is boring. Good. Nakauwi na kami, guys. Final namin agad yung video, Husband Buys My Outfit video. Kasi sila nanonood ng footy. Aayusin ko lang yung mga napamili ko kanina. So, we went to Kmart, right? And I got this top kasi it was on sale. And this is something na my mom would wear. Kasi ano siya, workout outfit siya. And then I got a hat as well for Mark. It says NYC. This one, guys, is originally $12 and it's only $2. Ano siya? I'll show you, ha. Maganda siya. Ang ganda ng lighting dito. So, meron siyang parang inner na sports bra, pero wala siyang padding. So, ganyan siya. See? $2 only from 12. That's really good. And this one is, I got this because alam niyo naman si Mark, parang nagko-collecta ng mga hats. Though, yung mga hats, siguro pang 4 na hat ko na to. Lagi, kapag pumunta kami ng Kmart, lagi kong chine-check yung sale nila. Kasi kapag naka-sale, like, you know, mag-go-hoard ako ng mga dadalhin ko sa Pinas. So, this was originally 10 and only $3 na lang siya. It's NYC. And then, I got 3 tops. So, this one is their premium tee. Small. Ganito yung kulay niya. This is only $3 from 10. And then, this top is for mom, actually. This was originally $12, guys. And $2 na lang siya. Like, you know, pambahay lang. It's very nice. Yes, $2. And then this last one, it looks like that. And this is $4 only from 10.
Looks like that. So, aayusin ko lang. And dinadala ko yung mga hangers nila. Aayusin ko lang yung mga damit. And actually, I need to take a picture of the clothes. Kasi, minsan nadodoble ko, nabibili. Which is okay lang naman. Kasi, pwede naman namin ibigay sa, like, pinsan. Pero, nadodoble siya. Kasi usually, yung sinisale nila is magkakapareho na mga items. And hindi ko na maalala lahat ng mga nabili ko na. So, I'll just, ano ba? Gusto ko siyang ilagay sa box. Like, tingnan nyo ito guys. Meron akong pile dito ng donation. So, i-donate ko tong mga to. And then, nandun yung pile ng mga napamili ko galing sa Kmart para dalihin ko sa Pilipinas. So, anon ko lang siya. Ayusin ko lang. So, ito na yung mga hats na nabili ko para kay Mark. That one, WA, California, is it? Yeah, California. I like this one. And then ito, California din, pero iba yung kulay. And then the additional one is this one. See, may apat na. Tapos hindi lang din naman kasi si Mark yung nagsusuot ng hats. Sila Merwin din, at saka si Marlon. And then yung napakita ko sa haul ko, na hindi kasya kay Dan. Nilagay ko, Ana, sabi ko na nga ba eh. Ay, hindi, okay lang. Ganito yung kulay na meron ako. So, ito din yung premium tea nila. This one is small. And then yung kulay na binili ko is ito. So, perfect. Okay lang pala. This one is small as well. Yeah. Ipipicturean ko tong lahat ng to guys para hindi magka-doble-doble. Hala, hindi. I didn't turn it on. Is that right? Punta kami guys sa Telstra shop. Dan will get his SIM card Dan will get his SIM card cut kasi he will be using my phone, and yung SIM card niya micro SIM, and then yung sa iPhone, diba, nano SIM. So he will just get it cut. Hala, did you even bring my phone? No. Oh, okay. I don't know what's on this guy. Yeah, well, and then if we have time, we will go to Woolies, get the Snappies. If you guys have been watching my Instagram stories, you saw the Snappies that I posted on my Instagram story last night. Nagpunta kami sa bahay ng mama niya eh. And then I posted the drink as well na ininom ng mama niya. Nag-reply sa akin yung ka-workmate ko. Sabi niya, akala ko ba hindi ka umiiyak? Hindi naman akin yun. Nakakaloka. Tapos na kami, galing kami dyan. Nakapark kami sa harap talaga. E nakuha na ni Dan yung bagong SIM niya. Hindi na niya pinakat kasi nagsuggest yung staff na ano daw. Much better na bigyan na lang siya ng bagong SIM tapos i-transfer na lang yung number sa bagong SIM kaysa sa ipakat niya kasi daw baka masira yung SIM card kasi nakat na siya before. Punta kami ng Woolies. Don't be in a hurry, babe. We're fine. If we can't make it, then we can't make it. Driving like a bloody... Huh? How do I drive? What do you mean? Show them how I drive. Hello, we're home na naman. Hello babe, where's my phone? Oh, here. Sige na, let's insert your SIM. Dito pa pala to. Nakalimutan ko. I forgot. I still have this. My fries and my... It's not gonna be good anymore. I still have my... The fries, nice. It's gonna be saggy if I warm it up. Oh, you look something. No, it's saggy now. Anyway, we went to Woolies. Hindi ako nag-vlog kasi 10 minutes na lang magko-close na sila. Nagmamadali kami. We really just went there because of these. Masarap nito, guys. Hindi ko alam na meron pala sila dito. And then, nung pumunta kami sa bahay ng Mama Dan, meron siyang ganito. Sabi ko, ala, yan yung paborito kong snack na nasa US pa ako. And, yeah, I realized na they have this. Kaya hindi ko siya makita-kita kasi hindi kami pumupunta sa Woolies. And Woolies lang siya available, wala siya sa Kohl's. So, I got 3 of the original salted. Sobrang sarap nito, guys. As in. And then, I got 1 of the chili. So, yun. Binigyan ako ng isang pack ng mama niya kagabi. Sabi niya, papalitan namin yan. Kasi inubos ko siya agad-agad. Ako lang mag-isa. Well, yung auntie niya tinulungan ako. But, yeah. And then, we got the paddle pop. Kasi it was on sale. $5 na lang to. 25% off siya. Gusto lang namin i-try.
And then I got my tea. Ano siya? 2 for, basta 50% off. So, I got 2. And yun lang. And we got this as well. Surf na fabric conditioner. Gutom na ako, guys. Anong oras? What time is it, babe? 6:30, is it? Can I turn on the heater? I'll turn it on. Ang lamig. Kakain ako. Binigyan na naman ako ni Kanika, yung kasama ko sa trabaho, ng parantas. Alam niya na paborito ko yun eh. Binigyan ko yung anak niya, or sila actually, binigyan ko sila ng, asan na ba yung switch? Binigyan ko sila ng fidget spinners, kasi if you guys watch the whole, ang dami kong fidget spinners and I don't really use it. So, dalawa lang yung natira. Yung pinili ni Dan na gusto niya. So, ito. At saka, ito. And then, the rest, binigay ko sa kanila. Binigay ko sa anak niya kasi meron siyang anak. And then, binigyan niya ako ng parantas. And, potatoes na merong mga Indian spices. Kasi alam niya na sobrang paborito ko itong parantas, guys. I will show you. I'm not even sure if I'm calling it right. Parantas? I think parantas to. Kasi marami siyang, marami siyang mga pagkain na pinapakain sa akin. Pinapatry sa akin. Kung gustong-gusto niya, my gosh, naglalaway na ako. Paborito ko to, guys. I can eat this plain. It's really good. So, parang sa India, ito yung rice nila. Diba sa Pilipinas, like rice tayo ng rice. Sa kanila, ito yung rice nila, guys. Ito, parang siyang pastry. Tapos yung ginagawa, oh my gosh, ang bango. Yung ginagawa nila is, nagka-cut sila ng, hindi nagka-cut, like yan, parang ginagano nila ng konti. Ipapakita ko sa inyo. Tapos, pinapalamanan nila ng kahit na ano. So, yung palaman na binigay niya sa akin is potatoes na mayroong mga, merong mga Indian spices. It's really good. Ma-microwave ko lang to para mainit siya. Binigay niya sa akin to, nung Friday. And then, yeah, hindi namin siya kinain last night kasi pumunta kami sa bahay ng mama na Dan. Doon kami nag-dinner. And yeah, I'll have it today. Sobrang daming yung binigay. This, I can eat. Like, sometimes binibigyan niya ako ng 3. And I can eat it as my snack. Plain. Like, I love it plain. At sabi niya, ang weird mo. Kasi sobrang, my gosh, naglalaway ako, guys. Sabi nila, nanonood daw kami ng horror movie ngayon. Tinitingnan namin kung ano yung merong movie sa Hoyts. Kaya lang wala silang mga magagandang movie. Meron Spider-Man, Wonder Woman, Baby Driver. Yun lang yung isa na parang baka magustuhan namin. So, pinanood namin yung trailer ng Baby Driver. And, yeah, parang mas mabuti pa dito na lang tayo. Manood na lang tayo ng Netflix. So, naghahanap siya ng horror movie na papanoorin namin. Kasi, nandun sa Hoyts, Annabelle, kaya lang wala siya ngayon. Wala siya tonight. So, gusto namin tonight manood. Naghanap na lang siya ng horror movie. Ooh, excited na ako. Babe, you will have some, right? You will have, yeah. He loves this as well. So good. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano nila kinakain yan. Okay, ito guys. Papakita ko sa inyo kung paano nila kinakain to. Imported to, guys. Hindi naman imported. Diba kapag, diba kapag galing sa ibang bansa, imported, kahit na hindi naman kasing mahal dito, pagdating sa Pilipinas, parang, wow, mayaman, imported. Diba ganun? Mayaman kapag may imported na bagay, kahit na sobrang mura lang sa Australia. Like, siguro mga, yung chocolate na $1 lang, pero pagdating sa Pilipinas, wow, ang yaman-yaman, imported. Wala lang, naisip ko lang. Anyway, ito na nga, kainin na natin to, guys. Yung gumawa talaga nito is yung papa niya. So, very authentic to, guys, na Indian cuisine. So, ginagawa is ginaganyan mo siya dyan. So, may palaman ka na. Tapos, kain ka na more. Kapag may binibigay ako sa kanya, like last time, binigyan ko siya yung mga damit sa Shein, na hindi kasya sa akin, binigay ko sa kanya. Tapos, sabi niya, babayaran kita. Sabi ko, huwag mo ko bayaran, nakakaloka. Kasi idodonate ko din naman yun. Kapag hindi niya tinanggap, idodonate ko din. Kasi, wala. Sino magsusuot? Hindi ko naman siya madadala sa Pilipinas kasi pang malamig siya. So, yun. Binigay ko sa kanya. Tapos, kinabukasan, guys. Binigyan ako ng yung buttered chicken na pinakita ko sa inyo. Yun. Niluto ng niya, ang papa niya. She watches my video, that girl. Even if she doesn't understand. So, hi, Kanika. Thank you for this food. So good.
Guys, meron pa palang isa. Binigay niya sa akin to ng Thursday. Nakalimutan ko. Binigay niya sa akin to. And then I had it Thursday night. Inano ko siya. Inano ko sa rice. But it's chickpeas. Tapos pwede mo din siyang ipalaman dito. Yum! Kain! Sige, babe. Let's do this. Hi, guys, Kel. Deka. Hi, guys. Hi, guys. Sana? Hi, guys. Isda na, isda. Hi, guys. Hi, guys. Napilido ni Papa eh. Igna kilang kabaw. Ala, kaloy sa karabaw. Hello, kabaw. Yeah, Marlon was not there, so it was just Mark. It was Papi at first, Papi and Miss, and then Mark and Miss. When the puppy guy is late. Oh, he went to the kitchen. He did something. Yeah, after we talked about the car. Tinatanggal ko lang yung makeup ko, guys. And then, siguro mag-edit ako ng vlog. Siguro i-edit ko tong vlog na to. My gosh. Na-impress ako sa lighting ng camera ko. Ano ba yung iniba ko? Oh, hindi ko alam kung ano, pero something strange, char. Ito na pala yung toner na gamit ko, guys. Kasi naubos na yung Mario Badescu na toner ko. So, this one is Goat Milk Daily Toner. I really, really like this. I believe I got this from Beautique.com. Ganito siya, oh. Sobrang ganda nito, guys. Sobrang ganda niya sa mukha. Hindi siya mabango para sa akin, ha. Pero I don't mind kasi sobrang soft niya sa mukha. Hindi ko nga lang alam kung saan ko ito makikita kasi... Oh, Esfolio yung brand niya. There. Esfolio. I'm not sure if I'm pronouncing that right, but yeah. Hindi ako magmamask tonight kasi nagmask ako kagabi. Ito yung ginamit ko kagabi, oh. Pure Smile. Ang bango nito. Amoy strawberries talaga siya. So, mag-ano lang ako moisturizer. Yung gamit ko, napakita ko ito sa skincare ko, diba? Mizzen? Mizzen? Mizzen siguro. Masosyal pakinggan eh. Mizzen. Snail Recovery Gel Cream na I think I got from Beautique as well. Anyway, close ko na yung vlog ko, guys. Thank you so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to be good. Good night. Bye.